morning everyone! I hope you're all having a good day. In today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-propagate itong pencil cactus. Let's start! Napakadali lang ho mag-propagate netong pencil cactus. Gamit ang pruning shears, pumutol lamang o kumuha ng cuttings. Ayan. Mag-ingat lamang ho sa sap neto kasi nakakakos ng temporary na pagkabulag yung puti ho na lumalabas dito sa pinagputulan. Sa pagtanim naman ho ay napakadali laang. So may nakahanda na ho akong paso na may laman ng pinaghalo-halong rice hull, goat poop at lupa. Nakakatulong ho yung rice hull para sa magandang aeration ng growing medium. Kasi kapag light po yung halo, mas madaling makapag-ugat yung halaman. So, eto ho yung cuttings na nakuha ko kanina. Sa iba po, mas prefer nila na ipa-dry yung cuttings. Pero dito naman ho sa amin, halos lahat naman ho ng na-propagate ko sa gantong paraan ay nabubuhay naman. So, ayan, itutusok laang ho. Yung cuttings ng ganyan. Ayan, pagkatusok ng ganyan, ilagay na muna sa lugar na hindi masyadong mainit hanggang sa makapag-ugat or acclimate yung halaman. And then, after 2 weeks to 1 month, stable na ho yan. Ayan, ganito lang ho kadali mag-propagate ng pencil cactus. Pero kung may espasyo naman ho sa lugar nyo, mas mainam na direkta na ho siyang itanim sa lupa para maging ganito siya. Parang halos kahoy na ho. At yung taas niya naman ho, sobra na ho ng 12 feet. So, ayan. Pero syempre kung nasa syudad kayo, okay din naman na yung nasa container or paso. Ito naman ho yung ilan sa mga nauna ko nang i-propagate na ngayon ay stable na. Kung mapapansin nyo ho, may bago ng mga dahon na tumutubo. Ayan, so pwede ho siyang itanim sa balde, lata, itong plastic na container. Kung nagustuhan nyo po itong video, please like or subscribe para ma-update kayo sa tuwing may bagong content. Maraming salamat ho sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!